Papalabas ko lang din sa vlog ko. Chito TV sir ha. Ay, Chito, CTV. Shoutout. Pasyal ka dito sa Tanay Farm, Firebird Game Farm. Mag-chicken talk tayo. Good luck and God bless. Mag-explore, sakay na lahat di kasama. Robinsons, Mega Mall o Glorieta, laging handa sa bagong balita. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, oh, Chitochi TV. Let's explore, drive around, kung may request komen lang, tara na, saya'y abot kamay. Bawat tanawin ay may kwento, sa pupuntahan may kwento. Alaala, tara, sama na ang lahat. Sa Pilipinas ako ang tour guide nyo. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, oh, Chitochi TV. Let's explore, drive around, kung may request komen lang, tara na, saya'y abot kamay. Kamay. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Wow, open walking bee, Julia, mamaya na maglakwat siya. Edlin, my love, tara na, kapit lang tayo'y aalis na. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, oh, Chitochi TV. Let's explore, drive around, kung may request komen lang, tara na, saya'y abot kamay. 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 Oh, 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 oh.
Left, right. Hindi, yung out lang, out. Yung kulay niya. Pink. Out. Ito sa all yan, Oo. Para sa ano natin to. Ano yung PC yun dyan? Ito, grabe. Naligo siya, oh. Ayan, oh, black dito, white dito. Ah, ano na? Tension, kailangan niyo pa? Sige, mamaya. Nakahiga ako sa kanila. Joke lang yun. Amerikano. Australiana. Mahaba pa buhok ko. Toilet no? Dance daw. Dance daw yun. Wala na lang natin kaya. Right. Okay, gano'n masyado tayo.
Ang bilis sana. Ikaw, walang kape, oh. Tira muna tayo rito bago sa muna dyan. Ito lang. Choco, yes. Ito? Bro, Hello. Boss Chief, kaya na. Kain rin mga idol. O, dito naman, oy. Pre, shout out. Ano para mo? Drone yan, drone. Okay, kain tayo. Shout out. Ay, mga kalarga na. Nakapula. Mano ka nabalik na. Ayaw mo iba. Ayaw mo lagi itong baka. Hindi pa lang daw. Ayun lang yung naka-tuxedo. Mukha nga. Ulo. Ano to? Oh, kain lang kayo dyan ha. Oh. Sarap po, dito di. Tito Boy. Sino pala kapatid ni... Sumabay lang ako. Sige sir, ipapalabas ko lang din sa vlog ko. Chito Chi TV sir ha. Ano yan? Batiin mo lang sir, Chito Chi TV. Chito Chi TV. CTV. Oh.
Hi, Chito, CTV. Shout out. Pasyal ka dito sa Tanay Farm, Firebird Game Farm. At mag-chicken talk tayo. Good luck and God bless. Thank you, sir.